Thank you so much guys for tuning in for the past videos about our Hong Kong travel files. And this is going to be my last installment for the travel. And do you want to know why I call my family Beautiful Chaos? Just by ordering in Mcdonald's, you will see the beauty and the chaos. Let's watch it. Hanap na akong upuan mo. Ito, pag may kasamang drinks and fries. Ayan. Ito yun. 41 mo. Ito, at saka may corn. Ito. 41. Anong dressing mo? Masal. Caesar salad dressing. Ano mo mga dressing mo? Yung deep roasted sesame or Caesar? Wala ba? Pero kasi, mamimili ka lang. No Gusto mo add-on. ng add-on, grilled chicken, ano na? Fresh corn cup. Side item corn cup. Okay na. Ang drinks mo? Next. Ano pa yung susunod? Oo, ang bilis. Hindi ka sumasagot eh. Sandali na. Oh, another. Add to order. Ano ba yung fish fry? Value meal? Value meal. O yan kuya, ano sa'yo? Number 4? Filet o fish yun. Pala yung fish fry, di ba? Ito na lang. Ano yung GCB? Meal? Angus burger kasi yun, Angus kasi. Ano yung GCB? Ano yun? Parang barbecue chuchu. Ngayon na lang Cedric, ako. please. Ako muna, ako na. Pag pinindot mo yung bibilin mo yun. Naguguluhan na tayo. Wait lang. Ay, blooding ka na. Ulit ni Cedric kasi sumasabay eh. Kasi magulo. Ano ba sa kanya? Ano dito? Hmm? Ano order mo? Ay, wait. Pack of seasoning. Number It's 2. either of the two. Mas healthy yan. Ha? Chicken Mas wings? mahal. Mas healthy din yung price. Okay lang sa akin. Select side item daw. Kaya nga, ano? Seaweed o honey barbecue seasoning? Price? Barbecue. Ano? Barbecue. Ang drink mo. Lemon sea salt ka na lang. O lemon Sprite. Lemon Sprite? Huwag ka na mag-milk tea. Nag-milk tea ka na kanina. Lemon sea salt? Sige, try mo. No, I don't think. Teka lang, titingin pa ako to naman. Okay. Wait, ako Ulit mo may taro ay. Add. Add to order. Kano na lahat? Oh, 72 na. Ikaw na. Wait Ito lang. na. Ito na lang ako. Sure ka dyan? Mabusog ka na dyan ha? Uy, meron yung sa Pinas. Iba naman. Ito na lang. Meron din sa Pinas dyan eh. Ano, meron sa Pinas. Ito. Sa mahal. Hindi na ako. Sige na, kung yun ang gusto mo. Sige na, minsan lang yun. Sigurado ka dyan, Angus. Oo, hindi lang man ako araw-araw na kumambit. Walang drinks yun? Yung mga dito. Coke. Ay, walang bayad. Sarap po salted Mila caramel. Gusto ko sana lemon eh. Lemon Sprite. Sige na. Eh, wala, Coke ang ano nun eh. Without ice. Plus add-on. Pwede ba mag-hot fudge? Or hindi, sige, huwag na yun. Lalamunan ko yun. Nagkakaano na nga, nagkakagano na nga tayo eh. Add to Add to order. Okay. Si Chadrick. Chadrick, May happy meal. May happy meal oh. ano sa'yo Happy Meal? Chadwick Happy Meal, chicken nugget. Ito. With corn? With corn?
Sure. Surprise eh. McNuggets hot sauce, barbecue sauce na lang. Sandali. Pwede ba yun? Cancel, sige. Cancel. Oh, ayan pa rin. Oh, ba't may pre-order na? Ay, Tayo yun kanina. Si Mami. Ako, siya. Oh. sige na. Gusto mo dito sa Happy Meal ba? Walang may price dyan. Walang may price. Walang may price na Happy Meal. Asan yung pinag-anuhan mo kanina? Extra value meal, yan. Ito? Ayun na lang. Ay, ito? Ay, So, McQueen's kasi may pala. Happy Meal eh. Walang may price na Happy Meal dito. Huwag kang May pili. price ako. Gusto mo? Mas nag-happy meal daw siya. Ano may a la carte? Itong Happy Meal niya. Barbecue. Ayun pala eh. May price. Ayan. Meron siyang choice. Ayan, Orange ito. juice. Ayan, orange juice. Nice. Chad, Anong kayo mo pang babae? ito lang dalawang pagpipilian mo. Ito na lang. Ito, order. Oo. Okay. Ikaw. We also Thank suggest- you. Ano No, daw? thank you. Kung may suggestion kung class. Ikaw. Ako? A la carte salad na lang ako. Wala. Ito? With add-on chicken. Ito? Caesar. Ah, sige, Caesar. Ito? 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 With salad. Kahit hindi. Ito to? Dapat pinalarge na pala yung ako. Pwede ba yan? Huwag Ipa-upgrade? na ba yung pwede na yun. Ano ka? Caesar salad. Ito? Wala na yun. Wala na Huwag na yun. ano. Sigurado ka? Ayaw mo ha? Sure ka? Ano? Add to order. Okay na. Done? 171. Reviewer take order. Ito yung kay Mami. Ito yung jumbled sa'yo yan. Ito yung sa'yo, Scar. Ito yung Happy Meal. Medium. Receipt check.